So what's up mga ka-SERP? Narito na naman tayo sa panibagong tutorial and topic natin for today is arrays. Sa bago ko maturo ang arrays, make sure na kapag-subscribe ka na sa aking channel and hit the notification bell for more tutorials and updates about Java language. Sige, simulan na natin ang tutorial. Arrays. So, ang arrays ay nag-o-offer ng data structure sa Java. Pwedeng magpakita ang arrays ng fixed size chronological collection ng mga elements na may pare-parehong type. String kung string, int kung int, double kung double. Ang array ay nag-utilize at nagsisave siya ng grupo ng data. Ang arrays is considered to be a fixed size objects. Nagre-remain sila sa loob ng isang curly bracket at we have the same length and nag-generate. Ginagamitan sila ng mga index numbers para ma-call mo sila. May dalawang uri ng arrays. We have the one-dimensional array and the multi-dimensional array. So for this tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano gawin ang one-dimensional array and multi-dimensional array. Parehas ko silang i-cover. So let's get started. Una, mag-declare muna ako ng variable. Let's say string classmates. Then, lalagay tayo ng index natin. Is equals to curly brackets sa column. Ito ang tinatawag kong array syntax. Yung classmates is just your variable. Ibig sabihin, yan yung pangalan ng aking array. String is my data type. At ito ang tinatawag kong index container. Mamaya malalaman mo kung para saan yun. Now, magsisimula na ako maglaman ng mga data or values para sa aking arrays. Since string po ang ginamit kong data type, lahat ng content sa loob ng array ay naka-quotation mark. So, ganito gawin ko. Okay. Mapapansin mo, ang aking variable na classmates ay may apat na value. Isang empty with contents. Ngayon, ang gagawin is magagawa ko ngayon ang system outs ko. Then, ang gagawin ko is classmates index container 1. Nagalan ko yung program, lalabas yung salitang Gary, which is ito. So, paano nagkakanon? Una, ang index container ay nag-emphasize sa number location ng iyong array. Ang arrays ay sumusunod sa tinatawag ng ordinal numbering system na kung saan nasisimula sa 0. Since ang location ng first value natin sa array is 0, alam natin na ang susunod is 1, 2, 3, so forth and so on. Dahil naglagay ako ng 1 sa aking index container, maglalagay ngayon ang index container natin. Dahil meron akong 1 as my index number, ilalagay ko siya sa index container ko. And nilagay ko katabi ng variable na to. Ibig sabihin, i-print ko daw yung classmates na kung saan nasa number 1 position, which is Gary. To make this more understandable, ang gagawin ko ngayon is mag-input or mag-output ako ng merong konting sentence. Lagay ko dito is my classmate is %s/n. I changed this file. Let's run the program. My classmate is Gary. So, gumana yung program natin gamit ang index container na to na kung saan nag-emphasize na si Gary ay nasa number 1. Yan ang tinatawag kong one-dimensional array. Okay. Paano naman ang multi-dimensional arrays? Sa multi-dimensional arrays, gumagamit ka ng table data na mayroong rows and columns. So, para magawa mo ang isang multi-dimensional array, papakita ko to ang example na to. Sa example na to, gumamit ako ng isang data type at meron akong dalawang uri ng index container, which is the columns and rows. Ito ang aking variable na values. Pakita ko muna sa inyo na possible na pwedeng ilipat ang index container sa gitna. Hindi pa rin siya mag-post ng error. Pero kung ilalagay mo siya sa unahan, mag-error na siya.
Pwede mong gawin to sa lahat ng data type, such as, subukan natin sa int, number is equals to 0, 1, 2, 3, 4. Pwede naman sa double, money is equals to 0.00 or 0.0, 26.78, 50.50, 70.98. Oops, I forgot to put semicolon. Yeah. And of course, pwede mo siyang gawin sa car. Codes is equals to no contents, 1, at sign, and pwede mo rin siyang gawin sa card. It's like that. Laging nagsisimula sa 0 ang ating first value. Kasi, alam naman natin, kakabangit ko lang, that arrays always starts their value at 0. So, deep dive na tayo sa 2-dimensional arrays. Meron tayong 0, 0, 1, 0, 1, 2, so on and so on. Pag nirun program, lalabas yung 1 to 10. So, paano siya nangyari? Una, magkakaroon tayo dito ng isang statement na kung saan tumutukoy sa loops. Magkakaroon po ako ng separate tutorial about loops. So, ang gagawin natin, for int x is equals to 0, which is x is 0. 0 is less than 5, which is true. Dahil totoo yung naging statement, gagana ulit itong ating statement na to. For y is equals to 0, yung 0 papasok sa y, which is 0 is less than 2 is true. Dahil nag-true siya ulit, kailangan niya ngayong i-print to. Papasok ang 0, which is yung x, at yung 0 sa y, dito. Therefore, 0, 0 siya. Since ang values mo ay 0, 0, aakyat siya dito sa line 9, at ang equivalent ng value 0, 0 ay 1, at ipiprint siya. Since meron tayo ditong return, babalik siya ulit sa taas. Babalik siya ulit dito at magpa-plus 1 siya. Kasi yung 0 plus plus, lalabas ito sa y is 1. So, mangyari, y is equals to 1. At dahil meron ka ulit return dito, babalik siya ulit dito sa taas to increment yung 0. Tutuloy-tuloy lang niyang dagdagan na hanggang sa marating na yung pinakahuling value. Hanggang sa makuha niya yung mismong value na 1 to 10. So that is array tutorial. So that's it for this video. And I hope na may natutunan kayo sa paggamit po ng arrays. So guys, kung hindi ka pa subscriber, subscribe ka na sa aking channel. Thank you very much and see you soon.